to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Say kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. In the morning. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Naimbag nagsapa, naimbag nga bigat, kada kayo amin apo nga dumdumngag ti dati nga programa tayo, sapay kumada kayo iti nasyaat nga kasasaad taptang aldaw iti Huwebes. Pitsa 4 bulan na Hunyo taon 2026. Oh, mangkalaw kayo lagi akinot akasumbliro ak. Kasi si Kuya Irol hinakal to may sombrero to. Kanyan na siyak sa simublay man sombrero. Masyado lang maliwaway di WGE. Sa paborito yun istasyon. Actually, lang sombrero at mamauran. Mamauran. Maya-maya na umpawaya kadabong. Kanyan ng sombrero akla. Tabaka na oran sa ulok at untubo subuk ko. Problema lamang, di ba? Although, nananglingyak mo, nabibirbiryak. Magano ta, itagay ko'y da isat. Yan nananglingyoy lupak. Ayan, Sombrero Manaya, thank you very much. At kinan former kagawad, Ed De Vera Ditan, Ed Bunuan na Gasat. Pasalubong ko. Nambalik bayan ng Lapo Ed Amerika. Belated happy birthday. Actually, say advice na pag-asa, say advisory, rainfall advisory na weather system, sayay southwest monsoon habagat. Inisyu ng alas 5 na kabwasan
ada sayan agaw. Wala kuno'y light to moderate at times tan heavy rains at na-experiensya jadluyag na Pangasinan, Agno, Aguilar, Siyudad na Alaminos, Anda, Bani, Basista, Bimalay, Bulinaw, Bugalyon, Burgos, Talasyaw, Dagupan City, Dasul, Infanta, Lingayen, Mabini, Mangaldan, mga Taram, San Carlos City, San Fabian, Tan Orbis, Tondo, Sual, Labrador. Ya nayarin aya at patuloy itan within 2 to 3 hours. Ya nayarin na makaapektamat at saray nearby areas. Sa above conditions at ilaluan, over the rest of Pangasinan with the next 2 to 3 hours. Rainfall warning advisory. Kanyan awit yulara tay pananggayuritan. Awit yulay payong yo, kaputi yo, jacket yo. Kanyan nan sombrero ang mutla. Tapi nauran su ulo at aga untubo subok. Nasalog, baka untubo. Diba, Brian Tal Placido? O, tingnan mo naman yung mga buhok-buhok mo. Baka mamaya maglaho bigla yan. Di bale, gwapo ka pa rin. Mas lalong titingkad ang iyong kagwapuhan. Ganitong mga itong tinatawag nating sign of masculinity. Although tayo mayroong HIV, hair is vanishing. Yasi nga si Mang Ben Jovi, Ben Jovillanos, dan si Sarlo Gonzales. Talaranan tayo. No antoy nagawa da Senado, pinablimiran na dumaringal. Tani, biglan ng salat so liderato, pero unloob mo't iraramay kabyangan na sa mayorya at Senado, yadadauluan ng Senate President Alan Cayetano. Ya manggawa na say investigasyon nilira at satay flood control anomaly. Karuman nansalat soliderato mat na Senado. Inkarga si Senate Speaker pro tempore si Senador Win Gatchalian tan si Erwin Tulfo or si Padsaratan na Tulfo sumancher na Senate Blue Ribbon Committee or what nanturaramay chairmanship da na ani ipalapag tayo ta nang kuraramay interdaya committee da balang senador Nathan Siupaso Pimigar si Senador Chis Escudero akila natan ada saraya kabyangan na pro administration iran senadores ya aya at amay-amay so negative iraya reaksyon sa niya ginawa na dating Senate President Senador Chis Escudero pero wala intertumat balot ya paliwawa ada satan ipinaliwanag po niya kung bakit siya ay umatin kahapon at sumama dito sa mga tinatawag nating grupo ng Administrasyong Marcos. Hey, ibasa tayo. So, statement ng Senador Chis Escudero.
Iba pala pagtudya at ate gagimira, saya kwanto, at this is not a political contest. I am not taking sides. I am taking a stand for the Senate. Why my allegiance is not to any faction, personally or personality, group, or alliance. This is not about loyalty, betrayal, or choosing one group over the other. This is about duty. Trabaho ya kuno bilang sakay sinamban to bilang sakay senador. Hindi ito usaping pampolitika. Wala akong sinasamahan o iniiwanang grupo, pangkat o paksyon. Hindi ko sinasabi na may mali o tama o may nagkulang o nagmamalabis kanino man. Ngunit, hindi pwedeng manatili tayo sa ganitong sitwasyon. Ang naaapektuhan na ay ang mismong kakayahan ng Senado na gampanan ang kanyang tungkulin sa bayan. Ito ang rason at dahilan ng aking pasya ngayong araw na ito. Hinihiling ko ang inyong pag-uunawa sa amin, kasabay ng inyong panalangin para sa inyong Senado na malampasan ang hamon na ito at patuloy na magampanan namin ang aming tungkulin sa inyo at sambayanan. Only in the morning. Balikasitan ng Senador Cheese Escudero. Pero sa reactions na saray Maracle jad social media, negative. Medyo masakit ang kanilang mga paratang kay Senador Cheese Escudero. Pero binagay na po niya ang kanyang rason o paliwanag sa mga isyong ito. Now, ula tayo natin sayay abitlan agawan senaryo ditan Senado. Say kabiyangan na Malacanang sa palasyo at re-recognition da solidirato ng Senador Win Gatchalian tan saray kaalyado to niya sa balo lalamot yan nagmaliw ira kunon majority black. Pero may mat so manririakad satan ibabagan na violations violation itan ginawa parang sinasabing niruyakan na binaboy na ang ating saligang batas o konstitusyon. Wala rin mang ipapalapag. Ang isang dosina ay 12 lang at hindi 13. 12 is not 13 and 12 will never be 13. Okay, lata na iwa. Si ibabagaranti at si Karala so kabyangan nasay mayoriya. Irayay pangidadaulo ng Senador Win Gatchalian. Antoy nagawa satan at ati gagimira. Tani-recognize na Malacanang. No ni-recognize na Malacanang nausarda namin. Iraratay untan ira suporta, ayuda, malapo at Office of the President. Tanatan niya agaw, ngayong araw po ang nakatakdang magsagawa ng investigasyon. Kabiyangan na senadors o senadore siya wala pangidaulo ng Senate President Alan Peter Cayetano. Natan iparungtarda iraraman su witness testigo sayay agawa maanumalyan na flood control projects. Ibalbalag apundo. Balbalag apundo at ate gagimira so alustay abalang.
Yay babagan kinurakot tan walara iraraya tatawag ang tiran ghost projects. Araya so sub-standard na project sa singigan no akin at nadudulap so kabalgan na bansan na Pilipinas. Kung bakit tayo ay patuloy pa ring nababaha. Kaya ito, unsabi lalamat, iraraya panahon na rainy season. Awad tala, unggaga pula ay rainy season. Mansas bilalamat, iray bagyo. At ditanti lalamat, nanangnang at ati gagimira. So epekto na satan, ya abitla, ya maanumalyan flood control projects. Idasal tayo kumon, ya aga nagawa iraratan ya calamities agla kumun unsabi iraratan ya calamities tapyano aga kaskasyan so panagbilay na saray Pilipino ya nabibiktima ada satay dulap bagyo kan arumniran klasin force majeure. Nauso lamot tay salitan force majeure. Katastrofe. Si Katuya at ate gagimira so idasal tayo. Bakit nakakatakot? Sa ibang ibabaga, pigaran abogado laya. Sa mga ibabaga na saratay legal opinion da citing the Constitution. Dakal iraratan. Okay. Pero sa ibabaga wala rin natatakot ta. No, loob iranatan. Irayay kabyangan na senador at grupo ng senator Peter Alan Cayetano yamang kandak na satay investigasyon at sayay flood control anomaly mangkandak na satay investigasyon nilirad satay mali-malitan kwarta ya inter at saray opisyalis at gobyerno kabyangan ni kongresista, senadores, ya akawat at satan, ya malimalitang kwarta, ya impadeliver ng dating congressman Saldico. At nayarimat, ya imbitanda, ya mansalita, through satay Zoom or online. I-zoom da si former congressman Saldico, ya mansalita at saya gawaan niya investigasyon na abitlan na mayorya ada Senado. Legal majority, ya tawag dat satan. Ta ibabagaralan tin illegal, ya ginawa na saray kabyangan na pro-administration Iran senador. So, noong man sunagawa, untan so senaryo, no unsabira, Senado, siyempre walay kumusyon. Walay kumusyon. Saragdan usaran natan. Iray kabyangan na Philippine National Police, kabyangan na saray sundalo, kabyangan na saratay National Bureau of Investigation, yaman urul, sararayay kasuan iraratan tan urul nirarayay kabyangan na senador, grupo ng Cayetano. At re-recognize nila, re-recognize na Malacanang despite illegal konda. Yan agawa. Angga po ni sumayorya da sikara. Actually, anggaman akakulong si Senador Jinggoy Estrada tan angga po si Senador Bato de la Rosa, they are still membro na sa Senate. Ang alamot ni convicted. Nga po ni final conviction ng Senador Jinggoy Estrada, ya talagang nalusutan tumutan at pakanang nito. Maya-maya actually, so himanga, marami po ang humanga kay Senador Jinggoy Estrada na kanya pong pinanindigan ang kanyang prinsipyo. Maski siya ay tinakot, kung hindi ka sasama sa administrasyon, ay kakasuhan ka namin, ikukulong ka namin, so be it, kwanto at ate gagimira. Pero araramay umpipigar. Say kuhanan misis ko ng kabwasan, kabangon palbangon at kin, babaraw sakad sipi. Say kwanto, say nagagawa natan, singasamay agawa,
ng panaon ng Kristo. Kwantula? Ang panaon ng Kristo. Ya ipinagkanulo si Hesus Kristo kwanto atatoy gagimira. Nasaray kaiba tumatlam lamang iran na kabyangan nasaray apostolis lapok eda satay kuwarta. Diba? Talumplo ya piraso na pilak. Sikatutan sumakasengeg ya rason no akin at nan traidor si Judas tan impinagkanulo to si Hesus Kristo. Natan, untan mo't natan so ipapalapag analysis ni misis ko. Singa istorya mo't lan ng Jesus Christ siya. Kanto ya wala lare man traidor lapud satay kuwarta kwanto atati gagimira. Antayo say ipapalapag ng Prophet Ezra Taft Benson. Say kwanto, we live in a wicked world. Never in our memory has the adversary been so well organized. And never has he had so many emissaries working for him. Kanto. So we live in a wicked world. Wala tayo la atati gagimira. Ya manayam na bibilay edasayan makasalanan ya mundo. Takdakal la. Sumpapaway lalamat. Yauntan nira. Ya angga pula. Suwa respeto moralidad, angga pula respeto konstitusyon, angga pula respeto atati gagimira lay idadalala namin nagpwersa tansay kuwarta. Kanya nang tayo, wala rin ipapalapag ng Senator Tulfo. Ya sa ikwanto at hindi basta-basta natin silang isasalang. Titingnan natin kung ano ang sasabihin nila. Kailangan salain muna natin. Ayan, turaya. Pero si Apo Presidente Bongbong Marcos, say kwanto, kayo sa Senado, magtrabaho na kayo. Kwanto, akin kasi, it will affect the leadership of our President. Say bottom line to ya, Tati Gagimira, kinam lamang niya, direkta lamang liderato na sa Presidente na bansan na Pilipinas. Ang bilang, tawagan tayo, sige, magkaisa tayo. Papayagan ko na kayo na magsagawa ng investigasyon. Kayo na kumakampi sa akin, mga pro-administrator o pro-administration senators. Sige, samahan natin sila. Makiki-isa tayo, makiki-cooperate tayo sa kanila para magsagawa ng investigasyon at mapalabas natin kung sino ang utak at punot dulo nitong malawakang korupsyon. O di aman, igang kantura, tayo babagatulantin magtrabaho na kayo, kantod sara tayo senador. Ikalanla tayo kulkulan ng politika. Ang kapulara tayo bangayan, ang kapulara tayo untalaran kanya-kanyang interes. Parad interes na sa umbaloy, parad interes na bansa. So dapat pantungtungan. Only in the morning. Ninyo pata, numambilang, wamanira namin. Presensyara namin 22. Senador, bilang. At pantungtungan daya, so flood control anomaly. Imbestigaan daya. Patawag na birsamin, Duharan Bersamin, patawag da budget secretary pagandama, patawag da si Bunuan, si Bunuan natan at sa baraan tumutla, mansasakit, walad hospital. Aliwan abogado, sabi natin to, doktor. Basta walay nakakaso, walad hospital. Aliwan dyan husgado, subabatikin da, aliwan abogado, ulara doktor. Imagine nyo tan? Akin kasi, anto'y sasako banda. Kasi, pigara at sarate kabyangan na senador, akawat na malita.
involved at sayay flood control anomaly. Ibabaga si Bato ng sakripisyo, sinuong ang panganib, maski siya ay talagang huhulihin na. 5 at Senado. Impus na to'y bila ito. Ng parungtal. Si Jinggoy Estrada, inalagayan ti prinsipyo ito ng pakulong. Pero ang tagawa, apigar. Although sa araya yadwaran senador, ang gamanuntan manaamot si Senador Bato de la Rosa at membro ni na Senado itan. Membro ni na Senado tan. Ang gaman akakulong met si Senator Jinggoy at membro met ni na Senado itan pinablimiran dumringan. In the morning. Antoy ipapalapag. Ano po ang sinasabi ni Senator Loren Ligarda? Sabi niya, ang ginawang reorganisasyon sa Senado ay labag sa konstitusyon. Atan ipapalapag ng Senador Ligarda. Sinalatan si Senador Ligarda ng Senator Win Gatchalian bilang Senate President pro tempore. Inkarga si Gatchalian bilang acting Senate President. Unong kinan Ligarda at kontra konstitusyon or labag sa konstitusyon at sa Senate rules ang naturang hakbang dahil kinakailangan umano ang boto ng hindi bababa sa 13 senador upang makapaghalal ng bagong liderato sa Senado. Ang mayorya ng 24 sa senador ay 13. Kung walang 13 senador sa sesyon, hindi maaring magsagawa ng balidong transaksyon ang Senado. So sa gabi ito ni Baga, ang gapoy quorum, pinablimiran na dumuringel. Aliwaran na kabyangan na sa majority. Antoy ipapalapag mat na Attorney Raul Lambino. Ibabaga tumutan, insight tumut, iray pigaran na provision na sa konstitusyon. Si Attorney Mike Operario, si Attorney Rubina Guanzon, araraya at mangipapalapag nasararatay reactions da nirila at saray issue. Sa ipapalapag na Attorney Guanzon tan si Attorney Raul Lambino, nilira sa may Supreme Court decision na sa may Abilino versus Cuenco sa Supreme Court at inkwanto ya 12 at majority na samay 23 senator lapod si Senador Tomas Confesor at wala at abroad at sarama na pangkanawnawa o panahon. Sa ikwanto, there is no vacancy in the Senate. Even if Senator De La Rosa and Senator Estrada are absent, there is no vacancy. Therefore, 13 senators are needed to validly Only in the morning. 13 senators are needed to validly consider o constitute a quorum. Kailangan kwanto taangga po su bakante. Senador ni Medwara si De La Rosa tan si Jinggoy Estrada. Anggaman araratan at absent. Angga po su vacancy. Kompleto nira ya 24 senador. Ta senador nira hanggang mansampal su term dararata na tate gagimira. Kanyan nakaukulan su 13 ya senador tapiano wala su quorum
at ating gagimira. Kanyan illegal kwanda yay ginagawa da. Quorum is not optional. Ayamot si ipapalapag ng Attorney Alman Nahar Namla. Senate cannot do business without a quorum. Gapukunutan. Agara makapan session. Gapuraratay na tackle daratan iran bills. Oran to kamalaya pantungtungan da at Senado. No ang gapo su quorum. Judge Silong nasatay Article 6, Section 16, Paragraph 2 na 1987 Constitution. A quorum is a majority of all. Sige pa ibabaga to of all. Of all the members, which means 13 of the 24 senators must be physically present before the chamber can act. No quorum, no votes, no laws, no confirmations. Natan, anggapoy quorum da Senado, tala 12 ra. Sa ibabaga damat si Rasunda, 22 kami, ya senador, taanggapo may duara, kwanda. Kanyan, say majority at 22, 12. Kanya ipaso da ya si Kara, so kabiyangan na satay legal ginawan organisasyon ang gamanintan kulang ira at ati gagimira bilang katuya magulo natan bansa tayo lapulantid sa ikwanda agdamot lang gan respetuan konstitusyon or hindi na po nirirespeto at binababoy na po ang ating saligang batas atan. So'y papalapag da at ati gagimira. Makapataktakot siya. Talaranan tayo. Natan niya agaw, ang sinasabi po ng majority, ngayong araw ay magkakandak sila ng investigation sa flood control anomaly. Kaya, sa advice da natan at saray empleyado at Senado, work from home. Pwede kayong hindi pumasok, sa bahay na lang kayo magtrabaho. Tapi ang gapoy man trabaho di manod Senado. Ano ninyutan, gagawin da. Akin at agara unsuporta. Bakit hindi po sila makiisa? Kung talagang hanap natin ay katotohanan, palabasin natin. Gawa tayo ng investigasyon. Kasi pigaran senador, so involved sa flood control anomaly. Ipaway itan ng Saldico, si dating Congressman Saldico, si katula sumangi palapag at saratan. Di ba, nanunang nangyod sararamay video, nanunang nangyod sararamay pictures, si pararamay senador, ya kalugan at helicopter, ya araraya na idan na malita, si pararatay senador ya iba palapag na sarayay 18 Marines ya si Kara mismo sunan deliver at sararatan ya mali-malitan kwarta. Si paray congressman ya involved. Dapat ito na ang pagkakataong magpakitang gilas ang mga Tulfo Brothers. Saray Tulfo Brothers, kaya nga kayo nahalal dahil maraming naniniwala sa inyo na kayo ang kanilang sandalan, kayo ang makikipaglaban, kayo ang mga sinasabing vanguard o bantay ng bayan. Planto natin akin at tahimik ina agara may kinay siga-siga raratan, masibag raratan at radyo, telebisyon. Pagdating sa Senado, nakatahi ang bibig. Pero sa telebisyon, radyo, maingay ang munganga. Akin, why?
tahimik kayo, ayaw nyo magsalita ngayon dyan sa Senado. Diba? Your silence is deafening. Nakakabinging katahimikan. Hey, another reaction. Good morning. Kay Attorney Remark Rabanzo. Jad, ganado tayo man-discuss na issue. Alam sa ng tila manaya, sininya sa nakla ng Manager Joey. Commercial ko no. Jara, supigaran, pakabat, malalapod. Technical side, kaiba tayo si Nixon Dakal. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Ang puta-putang Iren balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na, kapaborito, sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee.
Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8. Only in the morning. 43 minutos, kasumpalan na alas 7 na kabuwasan, tuloy sa programa Early in the Morning, jalabat at paborito yun istasyon DWGE 88.1. Only in the morning. Sa reaksyon ng Sherwin Limos ditan at London sa ikwanto ja at Senado ang gapoy kurom pero walay mali-malitan pakurong. Nako, ipinagkanulo si Kristo dahil sa ginto. Wanan misis si Lorenzo Palma sa ikwanto, tinaktakot day Escudero idol nagaumbaliktad at minority magmaliw ya heartless kwanto. Kumusta si Heart Evangelista? Ikwanan na Master Sarlo Gonzales, they want to control but they cannot handle the truth. Too hot to handle. The truth is too hot to handle. Naumol so Tulpo Brothers kwanan step agpuon. Sabi ni Ate Cha, ang radyo ng katotohanan ay ang paboritong istasyon DWGE 88.1. Napulyon nating lahat. Napulyon ko, Carlito Bandong, Ima Alipio, Fernando Espinosa, Merlin Nicolas, Gigi Gambua, Maxi Soles, yung rehidor na Intramuros City of Dagupan,
Aray kabyangan na Anos Labat Association ditan ada Barangay Salapingaw. Yada dauluan na Boss Palang Di Guzman, Kagawad Erickson Di Guzman, Tonyo Bautista, Tinti Fernandez tan si Jimmy Benitez. Likewise, Kenan Boboy Kukya, good morning. Romulo Espinosa, si Cadilinya Fambam. Rainy day, good morning from Palapad, Sampabian. Nako. Ay, kaskasyan kilala mo ditan, tamamauran. Mamauran, siyempre, undakal lamot so apangat, umbangot lalamot itay poultry farm ditan niya, agdamot ni. Ay, inaksyonan, niraratan, problema yon. Pollution ditan, Adabitlan, Barangay, Valley na Sampabian. Si Paulo Ozon, watching from Tanawan City, Batangas. Dati raw pala nating technician ito si Paulo Ozon. Alam mo taga Orbis Tondo. Jamie Bibi Torrio, good morning. Good morning at kinang former Mayor Sammy Rosario ditan at balay na Bimalay. Despite mampaparaan at amay-amay ni siya, iraratay mambubugabog. By the way, kasi na-over tikan tayo na saray issue at national. Walay bounty hunter amuditan, Bimalay, bounty hunter. Tayo may bounty hunter, manang nasarara may wanted person. Wala rin reward. Katura may laan to. Tapiano, irlun turaman, tapiano, naalatura may reward. Pero walagtan manaya, so bounty hunter mo, nasare kaso. Mananap nasara may ikaso to. Siyempre, tayo latan. Alwar kayo, wala rin nagpapanggap iran abogado. Wala mo't lararatay abogado naralod pa ni extort. Aratan, issue untayutan, ada manuntumbok ya agaw. Asaglawik labatan, anunutan ko'y araramay uula singurad siya kaman rireklamo nilira at satan. Lynn Coronel, Ariel Tamayo, Inyong Cardoso tan si Boyet Makanlalay. Say kuanan Don Ramon Bautista, irakip ko daytoy nabara nga panagabrasa ng nangruna kada kayo apo Idol Orly. Kablaawan kaapo ken agyamanak, kanyayo apo nga nagaget ken nasiririt ken paborito nga radyo komentarista ti Radyo Pangasinan. Okay? Agyamanak mo apo Don Ramon Bautista. Another reaction. Mambabawas kayo amoy populasyon nyo ditan at balay na Kalasyaw. Mambabawas kayo amoy butante. Mambabawas kayo butante. Mambabawas kayo populasyon nyo ditan. Thickly populated kila. Akin at maya-maya tuon na natitigway. Nasasalvage. Kaya kwanto dyan taga Kalasyaw lamot. Imay nalmuandan na inatoy ditan at Bimalay, taga Barangay Kisban. Oy, nako. Wala ni may anala tayon impormasyon, wala lamot si Imbantagda. Taga Kalasyaw mo ta, Imbantagda yan almudatan at balay na Villasis. Antuya, clearing operations? Clearing operations o itawag tayo satan?
Kasi kwanto ay, so texter tayo, mambabawas irebutante amo. Idol Orly, kwanda. Mambabawas populasyon. Pero nang nangyo, baka araratan at walay criminal records dararatan biktima na satay summary execution o salvaging kwantila. At agtimot itan na kini, nung bilang wala ray revenge, wala ray unsihan, wala ray involvement da at illegal drugs, o anto kamalatan bilang iraratan na criminal activities da. Agtayo anta, no kasi wala ray akalaban damot ya grupo, ay araya at posibleng they are canceling each others out. Kasi karamat lamang. So, mampapatuyan at satan lapod unsihan. Wala may unsihan niya tatawag dito. Tasay balita tayo at walay mga saliw. Walay angaliw na worth 300,000. Pero say interto at tawas. Kanyan watan niya lagin ay wala. At ang turara ay nagagawa dito na ano say kuntuya ay baka may atraso, nakakatakot naman. Reaksyon tan. Bakit puro taga-Kalasyaw ang biktima ng patayan? Another reaction. Hala, yung natagpuan last week dito sa Villasis, na ganyan din ang nangyari, taga-Kalasyaw din, kwanturaya. Nakakaawa naman ang kuya ko, pinatay nila, kwantumutya ay. A certain Ronel, nakakaawa naman ang kuya ko, pinatay nila, kanto, wala nang react. Kuya mo? Condolence po. May mga kaaway po ba siya na kilala nyo? Sabi naman nito, ni Jackie, nawawala ni isa-isa ang mga adik. Sabi naman ni Sheila, opo, dito sa barangay namin, itinapon sa barangay Papaguyan, Bimaloy, Sitio Bagyo, Taloy, boundary, Papaguyan, Ambutel, Kalasyaw. Hinihinalang taga-Gisban daw ang biktima. Nako, sige, puro reaksyon tan at ate gagimira. Wala ramay arom sa ipalapag da condemnation. Wala mo't iraramay arom, ibapagada commendation. Apaldo, awa. Pero atan alagaron tila batla so gagawaan niya investigasyon na saray kapulisan. Hopefully, na-resolve dalatan niya krimen. Taksakila ba latay mensahe to? No si ka record holder ka, wala rin kaso mo tuwatangkad na manayang katanag Kalasyaw. Amot ka la, batik ka la. Talamang papanang ng ditan, no gabay mo ni Mambilay. Talimin sa hitutan. Mambilang wala ratay criminal activities yun nagagawa ditan. Kanyan dapat maroon, maligon, so kipapasan alas kuya baloy. May kasi nagagawag krimen. Ay babaga tayo human rights. Bibirbiron tayutan. Acknowledge tayo, re-recognize tayutan. Pero, may rights na arumabalo to, yan na bibiktima ay. Nujad military, tan na pulis, sundalo. Numan bilang si Karaso ula gera or walay gawon da operations. At wala rin napatidaran rebuilde, unggalaw, human rights,
violation. Kasama ay UP student siya alad sa area na ginawan operation at apatay daman. Kakasuan dalalamat ire militar na human rights violation. Yaga kuno limaban. Kagagawin to balot at sama niya area ay. No say sundalo o pulis sa makapatoy human rights. No say kabiyangan na rebelde or RNPA sa makapatoy na pulis, it's alright. Daratan. Human rights and it's alright. Katutan na tati gagibira. O saan ka doon papanig? Saan ka doon saan ka lulugar kasama ko? Sabihin mo, oras ay tumatakbo. Umiikot ang mundo. Ang buhay hindi naghihintay. Kansyon man na asin, ha? Sa title tuman na kansyon, Payo. Ano to putam mo, Joey Baby. No, anti-title na kansyon. Piritan to may silpun to, umpaway may title na kansyon. Talaranan nyo na sa programan Liknaay Balay ng RJ Jimenez. Good morning, kinan amigo Rodel Edades Peralta, si Jonathan Tandok na Regional Examiner, si Celia Morante, Carlito Bandong, tan si Kuya Stephen, Ispaski Demonius, the son of the morning, kwanan. Lorenzo Palma. May nira issues sigbatun tayo pero mangkapot tila saya na programa talaranan nyo la si RJ Jimenez da programa na liknaan na balay wala ray manasambot iran manchachat. Okay? Si amigo Ed Laportisa de Tanod Kalasyaw. Say amigo yo, your one and only in the morning. Makinis ang ulo, malinis sa isyo, hindi malisyoso. Orly Navarro. Kantabay tayo at technical side. Nixon Dakal. Maabigay kapusan at balang sinansakay ya pinablin dumuringal na sayang paborito yon istasyon DWGE 88.1. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dame un guerrero.